Dahil merienda na naman, nagluto tayo ng lelot balaton. Sasangag lang natin dito sa ating kawali yung ating balaton. Antayin natin na maging brown. Haluin nga lang natin to hanggang maging brown. Pag ganitong nagba-brown na guys, hahanguin na natin to at palamigin. Tapos, dikdikin. Masarap tong merienda guys. Yung iba, ang tawag dito ay tinutong. Tinutong na munggo. Kasi nga, sinangag natin tong munggo. So guys, ganito lang ang pagdurog ng ating munggo. Ito yung ating sinangag na munggo. Ganyan lang. So dahil wala akong nigo, nilagay ko siya sa plastic at paikutin natin ng rolling pin. Ito na yung ating bigas na malagkit guys at regular na bigas. Lagay natin dito sa ating kaldero. Nugasan ko na to guys. Yung ating munggong dinikdik. Sama na natin yan. Tubig muna guys yung aking gagamitin sa pagpapalambot nito. Kasi ilulugawin pa natin to. Halo-haloin lang natin to guys. Para hindi siya magdikit sa kaldero. Lagay na natin yung pangalawang piga. Pangalawang piga ng gata yun guys. Lagay na natin. Lagay na natin yung ating sugar. Depende guys sa tamis na gusto nyo ha. So, pwede kayong gumamit dito ng white sugar. Guys, ilagay na natin yung ating unang piga ng gata. Antayin na lang natin maluto yung gata, guys. Kasi yung ating malagkit ay luto na. Saka yung ating munggo.
So, ito na guys, luto na ang ating lugaw na munggo. Or yung ating lelot balatong. Luto na po ang ating lugaw na munggo. Kain tayo. Okay na to.